Now let's discuss the flowchart. So unsa ang flowchart? So kaning flowchart isa ni siya sa tool sa pagplani mo sa imong program. So isa ni siya sa kanang picture na nag-separate sa mga step of process in a sequential order. O isa pa ni siya sa mga diagrammatic representation sa algorithm. So ang flowchart is helpful ni siya or nagatabang ni siya pareha sa mag-write og programs o mag-explain sa program sa ubang tao. Nagagamit ni siya og symbols to represent mga laing-laing tasks or mga steps, o gamit ni siya mga arrow to show the sequence operations, paggamit og mga laing-laing shapes. So tanaw na to ang benefits and limitations paggamit sa flowcharts. So ang first is, since ang flowcharts are presented in graphical format, the logic of the program can be easily communicated to another person without having to explain in details its content. So, since daw ang flowchart is present siya og graphical format, so dapat dili siya ma-understood sa lain kapag ipakita nimo sa ilaha. Og ang second is ang flowchart is nag-help ni siya effectively and efficiently na mag-show or mapakita nimo imong problem into a smaller one. So imong big problem tunga na nimo siya og into a smaller ones para madali siya masubstance pag nakita nila. Ug ang third is ang flowchart daw is nag-represent siya og mga steps in more detailed. So detailed siya na para masabtan nimo. Og ang fourth is, once the flowchart is drawn, so dali na siya masabtan or dali na siya ma-write og code dito sa computer nimo. And ang fifth is ang flowchart daw is very useful na siya pag correct sa mga errors. So kapag nakay mga errors, so dali na siya nimo ma-plan og solution. Og ang step pod containing faults are difficult to pick up, a lengthy text are easily detected in the flowchart. And ang 6 is some limitation of flowchart is kaning mga logic of program develops in more detailed and in rapid proportions. So the flowchart has tendency of becoming difficult and ungraceful. Og ang limit po sa pagbuhat og flowchart is kana bitong pag naa na kay adjustment or na kay major adjustment is need nimo na siya revisions or redrawings from the start. Og ang flowchart pod is meant for human communications only. So ang flowchart is human to human connection na gina siya. So no part of it is adjustable to the machine. And except for its logic, none of the current programming languages is exclusively represented by the flowchart. So pag sa flowchart, wala gina siya mga programming language like English gina siya. So dito sa two types of flowcharts. So ang first is ang system flowchart. So unsa ang system flowchart? Ang system flowcharts isa siya sa diagram na nagpakita sa mga flow sa data and kung unsa ang decision maka-affect sa surroundings. Mao ni siya ang effective way para ma-show nimo kung unsa ang input na imong ibutang dito sa flowchart. Og unsa pod pag-process nimo sa imong input og unsa pod ang imong output na makita. Ang ikaduha is standard symbols. Kani is kaning set ni siya sa by the ISO or International Standard Organization and ANSI or American National Standard Institute. For both system and program flowcharts, still many organizations as well as individuals depart from these standards. In most cases, they designed symbols for their own use, oftentimes sacrificing the principles as pronounced by the ISO or ANSI. So, mo ni siya ang mga standard symbols sa ANSI or American National Standard
Institute. So na siya mga lain-lain nga shapes nga dili nato kasagaran magamit sa flowchart. Ang first is ang online storage, visual display unit, terminal, sort, on-page connector, hard disk, document, manual input, collate, off-page connector, magnetic tape, data processing operation, punch card, communication line, and merge. Ug ang flowchart template, so mo ni ang flowchart template, lain-laing mga shapes. So ang kanina template is special tool lang siya for drawing flowchart symbols para ang programmer ma-solve ang problem. Program flowchart symbol, so kanimo ni siya ang kasagaran nga ginagamit sa paggamit sa flowchart. Mo ni ang terminal, process, input or output, decision, flow lines, predefine, preparation, off-page connector, og ang annotation. Muna siya ang kasagaran gamiton sa flowchart. So mag-start ta sa terminal or the shape oval. So kaning terminal symbol is naga-indicate siya pag-start nimo sa program or sa code. So naiuban nga gamiton kaning terminal sa paggamit sa begin, end, or exit. Ang ikaduha is process or the shape rectangular. So kani siya ginagamit siya nga symbol para ma-represent tong mga arithmetic operation. So kani nakita nimo sa picture kani mga operators like equal, subtraction, addition, division, multiplication, exponentation, or for open, close, kana mo ni siya paggamit sa process. So kung magamit kag mga arithmetic symbols or arithmetic operation, so mo ni siya imong gamiton nga shapes ang rectangular or ang process. So diri ang input, output or ang shape na parallelogram. So kanid diri ni mo gamiton kanang mag-input ka bitaw kung akay ni input, so kani imong gamiton nga shape o kani pod imong gamiton sa pag-display sa output. So kapag nakay input or nakay basahon, nakay i-write or print or display, so kani imong gamiton. Next is ang decision or the shape diamond. So kani nga symbol ginagamit siya sa conditional statement like or kanang mag-decide ka ba or yes ba na siya or true or false ba na or no inana. So ang mga logical symbols ani is like equal, greater than, less than, or less than, equal inana. So like for example is x is greater than 0, so need nimo gamiton ang imong decision kay if false man na siya or true. Next is ang predefined process. So magamit ni siyang predefined process symbols is naga-indicate ni siya og block of code containing processing steps which are declared but purposely separated from the main line of instructions. So instead nga mag-input ka or isuot to nimo sa instruction each time, so better na is separate lang to nimo gamit ang kaning predefined process or ang subtest. Next is ang preparation or the shape hexagon. So ginagamit siya pag bitaw kanang two set of variables bitaw nga di mo siya i-process ikadupa. So para maisa lang nimo siya, so gamito nimo kaning preparation or hexagon para maisa lang siya para di na siya ma-separate nga ikaduha nga process. Next is ang on-page connector or the small circle shape. So ginagamit siya kapag bitaw ka ng imong flowchart is dako. So para magamay siya, so kani imong gamiton kaning small circle then isa ra ka letter. And kani nga symbol is typically small and is used to show a jump from one point to another within the same page lang. Next is ang off-page connector or the shape pentagon. So kaning off-page connector ginagamit siya sa when the target is on the another page.
So lahi dito sa on-page connector is dapat nasa same page lang siya. So kaning off-page connector kapag ang katong flowchart is ibahin na siya sa other page. Like kanang mag-jump bitaw ka so another page so kani imong gamiton nga para mag-connect siya nga same lamang siya pero na siya sa other page. Next is flow line or the arrow. So mo ni siya ang pag kaning direction bit of data or kanang pag-flow. Mo ni ang control flow niya. Mo ni gamiton kung unsay sunod nga buhaton kung asa siya next buhaton inana. Next is annotation. So kani annotation used to explain bitaw kung mag-add kag details sa flowcharts elements. So gamit kag annotation. Mag-provide ni siya mga additional information or i-clarify ni mong step or highlight ni mong important nga aspect sa system. Next is labels annotation. So kaning labels annotations nag-assign siya og mga clear labels to each element for easy identification. So para ma-easy lang nimo ma-identify kung unsa na siya. So mag sulat lang kag labels og notations. Next is reiterating algorithm. So kaning reiterating algorithm is you have to really care about the flow of the logic in the flowchart. So ang trick bitaw para mag-prepare og task is kailangan nimong kanang isipon bitaw nga kung sa need sa computer, kung sa need imong isugo sa computer inana. So moro to ang mga flowchart or unsay gamiton sa flowchart. So moro to. Thank you.